Hello po and welcome po dito sa aking channel. So for today's video po ay tuturuan ko naman kayo kung paano nga ba maglagay ng YouTube cover photo gamit lamang po ang inyong cellphone. So kung bago ka lamang po dito sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and the notification bell para po updated ka kapag may mga bago akong video uploads. Okay po, bago po tayo mag-start, kailangan po muna natin gumawa ng sarili nating cover photo. So, sa akin po, nag-install po ako ng PixArt dahil ito po yung aking gagamitin sa paggawa at pag-edit ng aking cover photo. So, kung meron na po kayong gamit, it's okay po. So, sa mga wala pa, I suggest PixArt. Okay po, sa pag-edit po ng inyong cover photo, kailangan po ang sizes na ilalagay nyo is ito. Iko-custom size nyo po siya. Itong 2048 by 1152. And then po, mag-start na kayo mag-edit. So, ayan po, yung sa akin po is simple lang. So, yung text po is kailangan po maliit lang din siya. Huwag nyo pong sakupin yung buong size. Kasi po, pag in-upload na natin siya mamaya, is baka hindi po makita kasi makikita lang siya kapag yung titingin ng iyong YouTube cover is naka-desktop. Pero kung cellphone po, maliit yung sizes, baka hindi po mabasa yung lahat ng text na inilagay nyo. So, I suggest po, ganito lang siya kaliit. Okay po, pag once na save na siya sa inyong gallery, pwede na po tayong ilagay ito doon sa ating YouTube cover photo. So, ang gagawin nyo lang po, dahil naka-cellphone lang tayo, punta po kayo sa inyong Chrome or kahit ano pong browser na ginagamit nyo. And then po, ilang nyo lang is youtube.com. So, pag ganyan po yung itsura, okay lang yan. Pero kung hindi po, pwede nyo siyang i-desktop site. So, ang gagawin nyo lang po, i-click nyo itong arrow sa may gilid. And then po, i-turn on nyo tong desktop site. Ayan po, kung mapapansin nyo, yung desktop site ko is naka-check na po siya. So, syempre po, kailangan dito sa youtube.com, sa Chrome, kailangan naka-sign in na po ang inyong YouTube account. And then po, kapag okay na, i-click nyo lang tong profile nyo sa may gilid. And then, click nyo itong your channel. And then po, itong customize channel. So, ayan po, ang gagawin nyo lang is i-click nyo tong inyong recent cover photo. And then, makikita nyo tong parang lapis. And then, edit channel art. And then, ayan po, mag-upload na kayo ng inyong in-edit. Select a photo from your computer. And then tong files.
At ayan na nga po, nailagay ko na siya. So ito yung sinasabi ko kanina sa inyo. Ito yung magiging itsura ng inyong cover photo pag nakalagay siya sa pag tiningnan siya sa desktop, pag sa TV, and sa mobile. Syempre, madami pong gumagamit ng mobile. So, ito po yung sinabi ko sa inyong naliitan nyo lang para po mabasa lahat ng text. Kasi pag medyo nilakihan nyo po, hindi na siya makikita pag naka-mobile. Pwede nyo po siyang i-adjust. And then, i-click nyo lang po itong select para ma-save na siya. So, ayan na guys, napalitan na natin yung aking YouTube cover photo. So, ganyan lang po siya kadali. So, titingnan naman natin sa mismong YouTube kung napalitan na talaga siya. So, ayan guys, napalitan na po natin yung aking YouTube cover photo. So, ganyan lang po kadali magpalit gamit po ang cellphone. So, sana po ay nakatulong po itong video na ito ulit sa inyo. And kung bago ka lamang po dito sa aking channel, paki-click na rin po ng subscribe button and the notification bell. And kung nagustuhan nyo naman ang video na ito, don't forget to click the like button. So, that's all guys, and thank you.